So yan, makulay na buhay mga kabeli. Yan. So nandito tayo sa Dolores, Pampanga, San Fernando, Pampanga. Yan, oh. Mama. Thank you kayo kay Ate Weng. Thank you po, Ate Weng. Dyan oh. So yan, papasalamat kami kay Ate Weng Manlutak. Yan, saka sa mister niya. Yan, saka sa family niya. Thank you. Yan, matitikman natin ngayon mga kabeli ang Junjun Special Barbecue sa Bibingka 1968. So pinagmamalag ito mga kabeli dito sa bayan ng San Fernando, tong restaurant na to. So tikman natin. Nanay, mamaya na paglabas pa. Yan, so mga kabeli, old lumang building dito sa bayan ng San Fernando. Ano yan? Alcohol? Tingin ako. Ginawa mo ano si Janjan. Loko na ka Janjan na. Loko na Jepoy. Okay mga belly, try natin yung barbecue nila. Saan ba? Good afternoon po. Mga belly, sinalubong tayo ni Kuya. Kuya, pangalan niyo pa? Bernard. Yan. Ano yung specialty niyo? Chicken and pork barbecue at saka bibingka. Bibingka. Yun, sa mga belly, early dinner na itong gagawin natin. So time check tayo, alas 5. So 1968. Ayan pala, San Fernando, MacArthur. Pwede ba yung tubig po? Pasuya. Party package. Ayan. $185. Magkano yung serving nyo ng ano, chicken? Ito yun. Per piece po sir, 100. Per piece 100. Tapos yung barbecue Ganon din po sir. same price lang. Itong sisig 3 to 4 person. Okay. Tapos yung rice original 30 pesos po yung fried rice. bibingka. Magkano? 30 pesos po isang cup. Sige kuya, pengi kaming ilan tayo? 2, 4, 6 6 na chicken, 6 na pork. Tapos sino may gusto bibingka, tapos bigyan mo silang tigda 2 kanin. 10. Sandali lang mag-additional ng rice sir. Sige, bigyan mo muna sila ng 5 muna. 5 fried rice. Anong drinks niya? May 1.5 kami sir. Coke, Sprite, Roll. Red Horse? Ate Weng, Red Horse to. Joke lang po, Ate Weng, joke lang po. Ano na lang, Sprite na lang. Sprite 1. Isa lang, tapos may bottled water. Ano naman, tap water. Okay na sir. Okay mga belly, so yun lang ang sinadya namin dito idol. Padagdagan daw ng sauce, sabi ng aming sponsor. Thank you sir. Thank you. So mga belly, habang hinihintay natin order, silip tayo dito. Bossing, ano sa taas? Function all? Dati pong function room sir. Ngayon? Hindi na ginagamit. Wala na. Doon sa aircon na lang ginagamit ang So doon, pwede sa aircon, pwede dito sa Umaga, sir. open area. Opo. Okay, thank you. Tapos meron silang mga ano to, mga kikay. So ito yung pinaka-counter mga belly, kita nyo naman gaano karami yan. Junjun. Ganda ng design, parang lumang building na to. Tapos ito, aircon area. Dito yung, kung gusto mo ng aircon, pwede rito, sliding door sa umaga. Ang laki pala. So ito, dining area din nila. Tapos pag may gusto ata sigurong magpa-cater, pwede rin dito. Yun o, galing, ganda. Old house. Tapos yung mga lamesa nila mga belly,
is gawa sa bato, tapos marmol. Yung entrance. Yun na, tanong natin nakakailang gaano karami na bebenta nila. Ayan. Idol, pwede ba malaman nakakailang stick kayo sa isang araw? Hindi ko po sure, sir, kasi marami lang rin po kasi Pero nag-take-out, sir. mga take-out. May take-out na. Pero sa tingin mo umaabot ng mga libo ang order per stick? Kunyari chicken or barbecue gano'n. Sure, sir, kasi minsan may malakas, may mahina. Okay, yan ayaw sabihin ni Kuya, sikreto daw. Ayaw pa bulgar kung gaano kalakas ang Junjun. Okay, pero sa tingin ko malakas to. Ayaw nyo ba dito? Madilim dyan eh. Oo, dito na lang tayo. Open area pa oh. Yan mga belly. Pagsamahin nyo, yan. Parang alanganin ako, parang napakababa nung ano. Janjan oh, inaantok na si Janjan oh. Okay. Ate Weng, yan, Wensky, Ate Jo, and Kuya Aris. Mga belly, nandito na yung barbecue na ilang araw naming inintay. Itong pagkakataon na to. Yan, 90 pesos, 100 pesos itong stick na to. Abi. Yan, tapos, anong tawag sa rice na yan? Fried rice. Junjun fried rice. Bibigyan natin, sir. Asa yung bibingkahan nyo? Sabi ko sa inyo, magbibingkahan na kayo. Hindi na kayo kakain ng kanin eh. Oh. Ulam nyo, barbecue sa ano. Yan. Tapos, ito yung chicken barbecue nila mga baby. Yan. Tapos, sausawan, suka, toyo. Okay, paano kaya natin kakainin to? Ha? Diyan? Yan mga baby. Oy, pray muna tayo mga kabeli. Jampol. Pray, bago kurot. Lord, maraming salamat po sa pagkain na nakahapon sa amin, Lord. Sana po gabayin niyo po ako sa mga lakad namin, Lord. Ay, mali. Dapat si Janjan nag-pray eh. Request natin mga kabeli. Kasama natin si Janjan. Si Janjan na mag-pray. Okay, game, Jan. Yes, sir. Yes. Yes. Ayun, bilis. Okay, kain tayo mga kabili. So, tikman natin itong barbecue yung pinagmamalaki ng Junjun. Shoutout Ate Weng Manlutak, saka sa mister mo, Horsky. Ay, di umabi kasi yung pangalan. Wensky, yan. Barbecue. Sarap na belly. Solid yung lasa ng ano? Solid yung lasa ng barbecue. Try natin to. Bibingka. Sarap. Sarap ng bibingka mga belly. Ayan, shoutout Mami Brazilda saka sa mga baby ko yan. Po. Ay po. Yan ka yan. Yan. Yaman, ayaw? Yun na manok. So si Janjan gusto manok lang mga belly. Take out na lang natin yan dyan. Solid yung lasa mga kabeli. Harap.
pa yung kanin to. Nasa yung manok. Mga Beli, tikman natin manok. Bango. Yung mga Beli, yung manok nila, spring chicken, yung maliliit. Wala mo ng sauce. Di nagkamali si Ate Weng saka si Ate Jo, parehas masarap. Naman yan. Ano? Puto na. Sarap mga kabeli. Masarap talaga. Oh. Okay. Makasarap pa mga kabeli. Napakasarap po talaga. Ate Weng, salamat po. Pagito mo. Salamat po. Ate Weng, maraming salamat po. Order na yung kanin. Wala, ito. Ito mo yung barbecue na? Rice boss? Lima. Lima ano? Ikaw, rice ka ba? Sige, sir. Lima. Sarap po. Lasa po. Wala pa. Barbecue po. Barbecue. Gusto ko mga kabeli. Inimay. Tinanggal ang laman. Sarap. Sarap po mga kabeli. Ano masarap sir? Mga inasal ito rin. Ano masarap? Ito yung mga inasal. Ito. Masarap. Napakasarap po talaga. Ate Weng, napakasarap. Thank you po. Thank you po. Dahil sa inyo, nakakain kami sa mga ganito ngayon. Sarap, Ate Weng. Salamat po. At happy po ako. Bubusog po ako na to. No, mga Beli, hindi ako nakapagpigil. Nag-rice din ako. Hindi ko mapigilan kasi talagang partner ni barbecue is rice. Hindi siya papatir sa bibingka. Hindi sana ako magra-rice eh. Ngayon napilitan ako. Hindi ko may enjoy yung lasa ng barbecue natin sa kanong chicken kung hindi natin sasabayan ng kanin. Tapos may sarili siyang sauce. Diyan ayaw niya ng barbecue kasi wala siyang pang nguya. Hilig lang. Wala siyang ngipin kaya medyo ayaw niya ng pork. Yan. Kanin ni Janjan. Yung binig niya ng kanin. Order ko ulit kayo. Teka lang yan. Beri, naubos na ng kanin na rin si Janjan. Paul, kanin pa po. Alni rice ata dito. Alni rice ba? Hindi. Okay. Yung chicken nila, malasa din. Kaya lang, hindi siya babad sa toyo.
Kaya nakikita mo pa yung light niya. So yung dark na to, ito yung grill mark yung na ano sa daga. Kanin ka ba? Tubig, tol, pag-ibigay ko dyan. Yung 100 pesos per steak na barbecue, sulit na sulit. Ang laki. Sarap mga kabeli. Masarap mo talaga. So, Benny, take out ko na lang tong bibingka ko. Pagdating sa bahay, yun ang dinner ko. Yan. So, nakalati ko lang. Pero ang sarap ng bibingka, solid. Yan, shoutout Christina Blanco sa Tita Baby. Why? Video yan na rin. Bimitaga ka na ako. Palalaman nyo rin. Wag na. Hindi, Sprite lang pa. Belly, pasok na pasok yung lasa sa manok. Yung barbecue na parang over hindi lang siguro 3 days na nakamarinate ito, nakababad. Ibang klase yung pagkakaano. Pinag-aralan talaga. Ano dyan? Nyaman? Naman po. Ha? Naman po. Nyaman po. Inom ka tubig. So yan mga Beli, tapos na tayo kumain. Napakasarap. Napakasarap. Yan. Ate Beng, salamat. Ate Meg, Ate Meg, maraming salamat. Yan, Ate Jo, saka sa family ni Family Manlutang. Thank you, thank you. Thank you mga tubig. Alin pa pasok ko dito dyan. Ayan mga Beli, yung bill natin is 1,715. 1,715. 1,715, so 2,500 ang pinadala ni Ate Weng. So, kuha niya yung sukle. Ate Weng, yung sukle,
Alam mo na, for the boys, tip. Oh, hati-hatiin nyo yun. Hintayin nyo yung sukle, tapos hati kayo, 5 kayo. Ayan. Paano mo, Kel? Hati-hatiin mo. Thank you po. Ating magkapatid, Michael. Correct, thank you po ating magkapatid. Thank you po, Tita Wen. Thank you po. Ate Thank Jo. you. Nabusog ba kayo? Sobra po. Michael, hindi. Nabusog po. Ate Weng, salamat po ulit. Nabusog po ako. Yan dyan. Thank you po, Ate Weng. John Paul, di nabusog eh. Maraming salamat po. Bitin eh. Pati kanin ni Jan Jan kinuha eh. Kulang na po yung kanin. Yan, okay? Busog? Thank you po. Okay, thank you ka dyan. Thank you. Okay mga Beli, busog lahat kami. Ate Weng, napakalaking bagay niya itong ginawa mo to. Na dinala mo ang Team Kabeli sa ganito restaurant. Mga Beli, biyahe na tayo. So malayo-layo pa tayo. Nasa San Fernando, Pampanga pa lang tayo. So mga nasa 1 oras pa ang biyahe natin. Game. So busogan lahat mga Beli. Idol, salamat. Thank you. Yan mga Beli, unti-unti nang dumadami yung customer. Thank you, thank you. Hey mga Beli, wala na si nanay dito. Wala na yung nagtitinda ng ano? Malakit. Napakyaw na. So yan mga Beli, sarap. Wala masasabi ko hindi sarap. Yan, shoutout sa mga viewers natin taga San Fernando. Yan, thank you. Kabeli sponsor, mahal ko kayo. Mahal namin kayo. Yan, sa lahat ng nasa GC, yan, shoutout ko sa inyo. Yan, Baby Jerby, yan, sa special need ko, magaling ka. Magkikita tayo sa March 20 sa Tarlac, Bamban Tarlac. So yan mga Kabeli, oh. Thank you po. Isang bagsak. Salamat Ate Weng. Salamat, Ate Weng. Thank you Ate Weng. Mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Salamat. Thank you.